What's up mga boy, mga go? It's your boy B and welcome sa ating channel. So I can learn how to love. Ngayong araw na to guys, papalitan pa natin ang bagong pang bearing ang harap ng ating YAMAHA AEROX. So bago na po yung bearing niya, pang bearing niya. Gusto po nyo guys, palitan yung pang bearing niya. Papakita ko po sa inyo yung video guys, paano tanggalin lang. Saka depende na rin yun sa inyo guys kung kailan nyo palitan yung pang bearing. Kasi wala sa manual ng YAMAHA AEROX yan. Depende na lang sa inyo yan guys. Pero mas mabuti guys kung nasa 8,000 ganun guys. Palitan, kailangan nyo na palitan ng cam bearing. Pero ito sa akin guys, umabot ng 27,000 K ODO mga kilometers. So umabot siya ng 27,000. Saka pa natin napalitan ng bagong cam bearing sa harap. Kasi may napapansin na ako eh. Pero wala naman daw, wala namang ano, hindi naman siya totally sira talaga. Medyo lumuwang lang o maluwang. Mas mabuti na yung sigurado, di ba? Mapapit natin. Yan guys, sa akin lang, mas mabuti kung nasa 8,000 kilometers yung takbo ng ano natin, yung motor natin, yung AEROX natin, palitan niya na ng cam bearing. Hindi naman siya masyadong mahal eh. Nasa ano lang yan guys, mga 200 pesos lang ata. So depende lang yan guys. Boss, so nasa 200 plus lang yan guys. So, depende na yan sa inyo. So kung gusto nyo talaga ano, ayan guys, pakita ko lang sa inyo yung video paano tanggalin. Medyo maselan lang magtanggal ng lumang cam bearing guys, kasi sa gitna niyan sa loob meron parang lock doon sa may mags ng natin motor sa gulong. So yun, ingatan nyo pag tinanggal nyo yung lumang bearing para iwas doble gastos. So yun na po guys, papakita ko po sa inyo yung video ngayon guys. So ito po paano tanggalin at install yung bagong cam bearing. So ito guys. Tongue-tied midnight. You can say all that you want, but you and I were meant for this. You know sometimes we hide behind this illusion that we're done. Oh, please see that you're wrong in this. I don't fall in love cause I'm here tonight. I don't wanna say it but it just feels right. I took a pill just to pass the time. Don't get me wrong, but I'm done with these games. But I'll hold on to faith. You and I are stuck on this. I can't seem to let us go. It's not too late. Just show little faith this time.
left it go and let it breathe, but I'll be waiting here, you see. I don't know if everything will be alright. Sometimes you gotta let go, 'cause I gotta let you go. Lumabas ka rin. Lumabas ka na ka. Tom talaga. Sudan man. Mga pila pa na ikadaganan. Mga Okay pa niyo eh. mga 10 siguro, 10,000. Ano abot ko kuan? 27. Ikaw? Oh. Karon pa na ako na-lisdan.
Sabay di ba balance sana yan?